Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Santa Cruz Academy Basketball inbound. Pinasa sa number 9. 9 directing the play. Binigay sa 11. Tumira sa 3. Wala. Rebound ng number 2 ng Pampanga College. 12. 12 nagmamadali. Pinasa sa number 7 sa labas. 2 sa labas. Pumasok. 9 ng Santa Cruz Academy. 9 pa rin. Pinasa sa 11. Masamang pasa. So, turnover tayo para sa Santa Cruz Academy. Trapping defense ang tinawag ng coach ng Santa Cruz Academy. 12. Outlet. Intercepted ng Santa Cruz Academy. 11. 9. Lumiyap. Malakas. Recover ng number 11. Number 9. Sa gitna kay Big Boy. Pero traveling move. Ang Marco Polo move ang tawag ni Rep Casiano. Trapping defense ulit. 7. Binalik sa number 12. Balik sa 7. Sa ilalim ang gandang pasa. Intercepted na naman ang number 12. May foul ang number 9. Substitution rep. Number 9 out. Four to nothing ang sinagot ng Pampanga College. Number 2 receiving the ball. Pinasa sa number 12. Number 12 sa 13 sa gitna. 12 pa rin. Traveling. Sa Cruz Academy, another turnover na naman. So, 12 ng Pampanga College, sumatake. Pero naagawan ng bola. So, number 4. So, pinasa sa number 3, may sundot. Intercepted na naman ang number 12. Lumeya, pero magandang blanca. Body contact, ang sabi ni Rep, para sa number 5. Substitution, 11 out para sa Santa Cruz Academy. 2 free throws tayo. Pumasok ang una. Second free throw. Wala. Short. Recover. Gawa ng bola. Jump ball. Same ball tayo. Pampanga College ball. Sabi ni Rep. Inbound ng number 2. Signaling the play. Naagaw ng Santa Cruz Academy. 3 auto pass break. Number 4. Layup. Recover pero out of bounds. Ang tawag ni Rep. 18 seconds to shoot para Santa Cruz Academy. Inbound ng number 12. Big Boy sa ilalim. Pumake. Wala, malakas. Recover ng number 3. Drop pass sa number 12. Put back, wala. Number 8, pass break pass sa number 2. Number 2, hintay, sabi niya ganoon. 12. Behind the back sa number 7. 7, spin move. 7 pa rin. Kick out sa number 12. Pero may tawag na traveling ang rep. So, back-to-back turnover ang ginawa ng Pampanga College.
12. Kay Big Boy. Pinasa sa number 3. Inaaras, may tapek. Naagawan ng bola ng number 12. 3 on 2 pass break. Naagaw na naman ng Santa Cruz Academy. 3. Inaaras ng number 7. 3. Wala. Big Boy. For the putback. Wala pa rin. Pero may foul. Offensive foul. Ang tawag para sa number 2. Baseline inbound na number 7. Pampanga College. Pinasa sa number 3. Orchestrating the play. May cut sa gitna. Hindi pinasa. Number 2. Sa gitna. Kick out. Pero nawala ang bola. Recover ni number 7. Para sa layup. Pumasok. 4 na lang ang kalamangan ng Santa Cruz Academy. Wala pa silang nagagawa dito sa second quarter. Dos. Pumali. May blanca. Pero may foul. Foul on number 13. Dalawang free throw para sa number 2. First, it's good. Second free throw tayo. Pumasok ulit. 2 for 2 para sa number 2. Sais. Pasa sa number 2 ng Pampanga College. Binalik sa number 3. So, hiningi na siya ang bola. Number 3, humingi ng pick. Nawala ang bola. Number 7, naagaw na naman ng Santa Cruz Academy. Pass break sa number 2. Pumek. Ang ganda ng fake. Number 3, pinasa sa number 6. Number 6, dumidire-diretsa, may sundot. Na-recover number 3. Drop pass. Another turnover tayo. Pass break na naman number 2. 7, kinaliwa. Wala. Put back. Time out. Pampanga College. 6-9. Number 3. So, man-to-man defense ay na-apply ng Santa Cruz Academy. Number 4. 7, balik sa number 4. Short jumper, hindi tumama. Put back ng number 8 and 1. Foul counted, sabi ni Eric. Foul on number 14. Dalawa ka na, number 14. Bonus free throw tayo para sa number 8. Pumasok. So, 3-point play. Number 3 ng Santa Cruz Academy. Ginugulo ng number 3 ng Pampanga College. Behind the back pass ng number 4. Wala. Naagaw. 7 ng Pampanga College. Sumaatake. 7 again. Lumeyap. Wala. 14 para sa rebound. Humingi ng number 2 ng pass break. Di binigay. Naagaw. Recover ng number 2. Binalik sa number 3. Tumira sa 3. Wala. Pampanga College, pero last touch sa Santa Cruz Academy. Substitution. Number 3 ng Pampanga College. Binasa sa number 2. Ocho, drop pass. Again, pumasok na naman. Pass break pass sa number 2. Wala. Sayang. Number 5. Sa number 3. Pero naagawan ng bola. Bad pass. Number 3, nag-iisa. Side step. Short. Jumper. Wala. Na-recover na number 5 ng Pampanga College sa number 3. Hiningi ng number 2.
4 on 2 pass break. Stops. Wala. Sa ilalim. Sa 4. Timeout. Santa Cruz Academy. Number 2. Number 3. Lumayap. Pumasok. May foul para sa number penalty. First free throw, malakas. Second free throw, wala. Recover ng Pampanga College. Pinasa sa number 4. Wala pa rin. Offensive rebound number 8. Wala pa rin. Number 8 pa rin for the putback pero may foul. Foul ng number 15. Dalawa ka na rin. Free throw ulit ang number 8. Malakas. Second free throw. Pumasok this time. Apat na lang ang kalamangan. 38-34. Santa Cruz Academy na ako na naman ng Pampanga College. Number 8. Pinasa sa number 2 sa ilalim. Number 3. Sa number 2 again. Drop pa sa number 5. Short. Rebound by number 1. Big boy. Pass break sa number 2. Number 2. Inaanas ng dalawang pirouette. Pumasok. Ang ganda ng pihit nun. Number 3. Pasa sa number 2. Pinake. Number 2. Lumayap. Pero may foul. Foul on number 12 ng Santa Cruz Academy. Short para sa first free throw ng number 2. Second free throw tayo. Pumasok this time. Number 3. Pinasa sa number 1. Number 1. Lumayap. May foul. Foul on number 8 ng Pampanga College. So, dalawang free throw ang nabibigay para sa number 1 ng Santa Cruz Academy. First free throw. Pumasok. Second free throw tayo. Pumasok again. Shooter's bounce. Inbound ng number 5. Trapping defense ang tinawag na agaw ng Santa Cruz Academy. Number 12. Binigay sa number 3. Pumake sa 3 pero traveling. A Marco Polo move. Sideline inbound para sa Pampanga College. Number 3. Binigay sa number 2. May sunod na number 1. So last touch si Aquino. Number 2. Aranja. Binigay sa number 5. May agaw si Big Boy. 3-on-1 pass break. Number 3 sa number 1. Pumasok.
Costly turnover ang ginawa ng Pampanga College. Trapping defense na naman. Nawala na naman. Recover number 2. Again! So, hindi mo solusyonan ang trapping defense ng Santa Cruz Academy ng Pampanga College. 8. Nakuha ng number 2. Dos, drive. Pero may double team. Binigay pero outside ng Santa Cruz Academy. Baseline inbound para sa number 2. Binigay sa 4. 8 to shoot. 4. Hiningi ng dos. Floater. Malakas. Pero last touch. 1 second na lang. 14. 24 seconds violation tayo. So, shot clock violation. Magandang depensa ang pinakita ng Santa Cruz. Tapek, pero nawala ang bola ng number 2. Substitution. Wala. Number 1. 15. Sa number 1 ulit. Side step. Pasa sa number 12. 3. Number 2. Tumila ng 3. Pero may foul. First free throw tayo para sa number 2. Pumasok. 47-35 ang score natin. Second free throw. Short. So, last free throw tayo. Pumasok. Trapping defense ulit. Number 1. Para sa inbound. Pinas sa 8. 1. Minamadali. Pinas sa number 2. Wala. Agawan ng rebound. Nakuha ng Santa Cruz Academy sa number 3. Number 3. Outlet. Pumake sa labas. Pinalik sa number 3. Tumira sa 3. Bang! Number 3. 3 points. 8 sa number 2 ulit. Pumake. Pero may foul. Pasabit na tira ng number 2. Foul on number 2 para sa kanyang first free throw. Pumasok. Second free throw. Short. Rebound. Nagawa ng bola. Na-recover ng number 2 ng Santa Cruz Academy. Behind the back. So, ginugulo number 1. Pasa sa number 3. Tumili uli ng 3. Bang! Back-to-back 3 points. Ang ginawa ng number 3. Number 2. Number 2 again. Number 2. Inaras. Pinas sa number 3. Naagaw na naman ng bola. 3-on-1 fast break. Pinalik sa number 4. Ang gandang pasa nun. Number 1. Number 1 ulit. Pinasa sa number 3. Pinalik sa number 6. Number 2. Layup wala. Put back ng number 12. Number 3. So, number 3 ang restraining the play. Tawag na play number 1. Number 3. Pinasa sa number 2 para sa 3. Short. Offensive rebound ng Santa Cruz. Number 2 again. Wala na naman. Rebound ng number 13 ng Pampanga High School. Pinasa sa number 1. 12. Number 3. Pinalik sa 12 sa 3. Short. Rebound ng number 4. Pinasa sa side. Wala. Rebound ng Pampanga College. 8 sa number 1. 2-on-1 side step. Ang ganda ng pasa. Pero wala. Rebound ng number 3. Wala pa rin. Number 1 ulit. Pumasok this time. Cover.
ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.